Siya kun silawak. Haan, baka matulog mo silawak lang. Buhay ka pang rot. Siya yung nagawa ko rin. Nakalangan matay na ako. Ito sa mga pizza pa. Ang di ba? Grade. Ang tasin pa yun. Ang tasin. Inibos ni Kino. Bumarang. Nag-problem mo ba? Katid pa lang ako. Katid pa lang ata ko. Hampay ka rito. Nakatibirok ko. Kapag mo. Masakit na pa yung dito anak? Kapag inata. Agare ka. Hindi ka mabanda lang dito. Ada ng takot. Masakit di ka mabanda? Oo. Nagtakto na kasi ni anak. Madagta lang. Alam, Jay, may sana ako kurikuran. Saan nga darat? May katin. Hindi ako lang. Gusto ko naman. Bakit akman ka dun? Sugat sa lagi. Bakit akman ka dun? Hello. Manikin ko ako. Lukat ako. Yan. Ito pong electric pa doon. Likat mo dito, Ben. Patok mo ito mo. Kay Joy. Di ba nga? Nalingin. Ang chupo. Agad ka Mga kadagsan na ablingingot niya ba? Ablingingot. Meeting? Bakit ka? Ako sa akin yung edit na kahit ano na ba pang nakalipapa. Alag kami nagsakit! Di ba nga hirap? Oh. Natiting? Ang mga ganun. Hilo. Ito po man electric pang Joy. Hilo. Number 25. Hello guys, welcome to my channel. 24? Lukat mo pala electric po. Magamit na po ako. This is my house. Ha? Bali na kami? Pwede baligtaan. This is my... Ay, di po man ni Papa mo inala na tatay nga orange. Kita man di bangir. Di nagidaan na dyan kan. Ikadap na kung udal sa talakan. Abay pa naman kami yung baon. Please.
This is my house. Grabe ka tibalay-balay. Ipit na yun na. Ano masabi ko na? Masakit yung balay-balay mo. Manakon. Tunga-tao ka na ni tunga-tao. 3. Bumbiyada, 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 bumbiyada. Hindi man di anak mo na. Anak, Di ba ka muna mag-cellphone? amo. May katawan awang. Oh my God, go out now. Wow. Bumbiyada, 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 bumbiyada.